Andy. Ito katatapos ko lang po manalangin at magdasal at sa paghiling. At pinagdasal ko na rin pong lahat yung mga taong nagpagamot dito. At kanina po ay naggamot ako pero hindi ko na po kinawanan ng video. Kung napadaan ka sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan. Welcome po kayo. Kung napadaan po kayo sa aking channel, welcome po kayo. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-like. At paki-follow page niyo rin po yung Tatak Albularyo. Facebook page ko po yun. Maraming salamat po. At mega shoutout sa mga nanonood dyan. God bless. Mayroon ako sa akin nag-message pero ito sasabihin ko sa inyo, sir. Okay, pagbibigyan ko kayo sa inyong tanong. Taga Mindanao po kayo. Ang pangalan nyo, Cristito Batotoy Jr. Batotoy Jr. Cristito na lang po. Sir Cristito, ang sabi nyo po ay, sabi ng inyong manggagamot ay kayo ay, sige mag-message po kayo. Alam po nanonood po kayo na kayo ay manggagamot o manggagamot kayo. Kasi sir, kung talagang kayo ay manggagamot at binigyan kayo, baka yung lolo nyo po ay manggagamot yung unang panahon nyo po. Tanong nyo, ay po, Cristito Botoy po, Junior. Sige. Sasabihin ko sa inyo, sir ha, Cristito Lidio. Po pwede po yon. Kung halimbawa ay manggagamot po ang inyong lolo sa panahon ng tatay nyo, hindi niya po alam sa ninuno niya po, yun po ay po pwedeng may nakikita po ang isang manggagamot. Minsan ganun din po ako. Sinasabi ko po yun sa mga pasyente ko, ang ninuno mo ay manggagamot. Minsan nga may sinabi na ako, ang ninuno niya ay mangkukulam eh. Pero tinanong niya yon at hinanap niya, totoo daw po. Pero kung kayo ay manggagamot at hindi kayo nasalina, kunyari lolo nyo, halimbawa tatay nyo, at hindi kayo karapat-dapat, huwag hindi ko kayo inopen ha, sinasabi ko lang ang totoo po. Pakinggan mo po sir. Kung kayo ay binigyan, may karanungan at kapangyarihan ng inyong lolo, tatay, at hindi ito nararapat para sa inyo, huwag nyo pong pilitin, pero may dugo kayong manggagamot. Pero kung talagang willing kayong gusto nyo maggamot at sinasabi po ng isang manggagamot, kailangan po sir may magturo sa inyo na personal. O kaya meron po kayong makilalang manggagamot na matanda na po siya at retired na po siya sa paggagamot at kayo ang pinipili niya. Kung ito naman ay mabuti, tanggapin niyo po. Kaysa po mag-aral kayo maggamot sa spiritual. Malaki po ang advantage ng paggagamot sa spiritual sa nag-aral. Yung nag-aral po, pag natutunan mo po to, talagang isinapuso mo 100%. Pero po yung binigyan ka ng karunungan na galing sa mga ninuno, kahit hindi mo pa ninuno, pinili ka, tinakda ka ng Diyos at may sinabi siyang hinipon tao na siya ay salinan mo, 102%. Ibig sabihin, mas malakas ka pa dun. Kasi, itinakda at binigay sa ito ng mga matatanda. Mas malakas ka kasi, sinalinan ka nila. Ibig sabihin, inutusan sila ng Diyos na ikaw ay bigyan ng kapangyarihan. Hindi lang medalyon po umaasa sa kapangyarihan. Kaya may anting-anting pang isang manggagamot, kaya hindi pa ito tinatabla ng kahit anong bagay. Iba pa rin po yung may subo na bato sa puso. Hindi ka tatanda. Pangalawa po, hindi ka kayang tabla ng mga masasamang espiritu o yung mga exorcist. Walang takot ang puso mo. Ibig sabihin, binasbasan ka ng Diyos. Hindi ito umuubra ang mga demonyo. Makita ka lang nito nanginginig na sa'yo. Kasi ang puso mo ay nababalutan po ng liwanag. Yun po ang pinaka-ibang advantage. Sana maunawaan mo ko, Sir Cristito. Huwag po kayo magsabi sa isang manggagamot na porket galing po kayo sa manggagamot ay meron po kayong manggagamot. Pwede po namin sabihin yun, kahit sino po manggagamot. Kung ito ay nakikita niya, halimbawa po, sige mag-message kayo sir, magtanong kayo sa akin. God bless din po, Esther Sunday, Ka-Andy. God bless po, Ati Sarbantas. Mega shoutout dyan sa Saudi pala. Tatanong na si Sir Cristito eh. Kung ito po ay sinalinan talaga sa inyo, tanggapin nyo. Kung itong manggagamot ito, katulad ko, pag namatay na po ako, ayaw ko ibigay sa mga anak ko. Mahirap po. Mamimili ako, magtatanong ako sa ng Panginoon Kristo kung sino po pagbibigyan ko, ibigay ko. Pero kung ayaw niya,
At hindi naman po ako basta-basta paano ko 'to maluluwa yung binigay sa'kin ng Diyos. Kung sino pagsasalinan kong tao, maghahanap po ako niyon. Para 'pag nailuwa ko po sa loob ng katawan ko 'to, yung kapangyarihan ng binigay ng Diyos, papayat po ako. Pero tatanda ang mukha ko, yun po yun. Malaki po talagang advantage ng mga nag-aaral at hindi po nag-aral, yung give lang ng Panginoon. Kasi mahirap po 'to sabihin, baka sabihin mahangin at mayabang ako, pero hindi po ako nakapag-aral, ha. Sinasabi ko lang ang katotohanan. Alam po yun ng mga ibang manggagamot na talagang bihasa, lalo po sa mga probinsya niyo sa Mindanao. Alam po nila yung binigay ng mga matatanda, ipinagkaloob kaysa pinag-aralan. Malaki po talaga advantage, sir. Kung gusto niyo talagang matutong maggamot, lahat naman ng tao gusto matutong yun, Maging totoo lang kayo sa sarili niyo. Lagi po kayong manalangin sa Diyos, sabihin niyo po sa Kanya na gusto niyo pong matutong maggamot at bigyan kayo ng kapangyarihan. Tanggapin niyo po yun kung ano muna po ibibigay niya at ito'y palalakasin naman ng Panginoong Kristo. Hanggang hindi kayo sinasalinan ng isang manggagamot na gusto niyong matutong maggagamot, hindi rin po obra yun, sir. Maniwala ka sa akin. Magiging payat lang po kayo at tatanda po kayo. Pag pinilit niyo po ang sarili niyo maggamot, baka po kayo mabaliw. Hindi ko kayo ina-open, pero nasa inyong pasya, may sarili po kayong isip at mata. Handa ko lang sabihin ang katotohanan. Pag hindi niyo po na perfect ang dasal, hindi po kayo makakatulog. Gandang gabi po, sir. Esther Summer Sunday. Sir, magandang gabi din sa iyo, Peter Padcal. Yun lang po, sir. Cristito. Kung gusto niyo po matuto, kung noon po ay 2019 po ako, inatake po ako ng duwende, tsaka white lady, gusto ko po daw po akong kunin. Nilabanan ko po at nagpagamot po ako. Yun ang sinabi sa akin. Minsan po kasi, dalawa po yan, Kung inatake kayo ng duwende at ng white lady at nagpagamot kayo o pumunta kayo sa manggagamot, inuutusan po ba kayo o pumunta talaga kayo sa manggagamot? Ibig sabihin, pinaglalaruan niya kayo. Yung trip niya kayo. Pero kung meron po kayong angkin na kakayahan, kahit paglaruan po kayo, kung talagang pinili kayo ng Diyos o kaya meron kayong angkan na kakayahan, hindi niya ko kayo masasaktan. Makikita niyo lang po siya. Maninibago lang po ang spiritual niya dahil first time niyo nakakita ng ganon. Lalagnatin lang kayo. Kasi po ang paggagamot, sabi ng inang Solomiko at lolo ko, ito po ay sinasabi ko lang doon sa mga lolo kong karanasan nila, ha. Pag ikaw sinalina ng isang manggagamot at pinili ka niya, ibinigay niya lahat ang libro, aklat, medalyon niya, kung ano mang ginagamit niya, isinalin po sa inyo ng walang alinlangan. 100% po yun. Magiging malakas ka pa sa ibang manggagamot na sa nag-aral. Totoo po yun. Kaysa nag-aral. Pag nag-aral ka, hindi mo pa, wala ka pa rin subo. Tatablan ka pa rin. Alam kung bakit kang ibig kong sasabihin na tatablan ka? Pag nalulung ka po sa kapangyarihan at hindi mo po tanggap, yun lang ang kakayahan mo. Salamat po sa paliwanag po sa akin. Walang anuman. Kung gusto niyo po matuto, walang problema, mag-aral kayo. Pero kung gusto niyo po talaga matuto, sabihin niyo sa Diyos. Huwag po kayo basta-basta naniniwala. Alam niyo po ba kasi mabusisi ako maggamot. Hindi ko kayo na-pinser, ha. Kung gusto niyo po matuto, talaga may angkin kayo na kakayahan, manalangin lang kayo sa Panginoon Kristo. Sabihin niyo ang katotohanan na gusto niyo maggamot. Ipagkakalob naman ng Panginoon Kristo yun. Hindi lang ngayon, huwag kayo magmadali. Ako nga, inabot ako ng 1 taon at 6 na buwan, bago ako binitawan ng inang Solomiko, O 2 taon din po. Minamadali ko nga po sila, pinagalitan pa ako. Alam niyo ba yung unang binibasic nila ako at ayaw nila ako pagtawasin? Pumayat po ako ng 1 buwan. Naging buto balat ako at nawalan ako ng panlasa. Kasi ang gusto ko exorcist, Ayaw ko lang po yung kulam. Ayaw ko lang po yung mga mampabarang. Ayaw ko lang po yung magtatawas. Isip ko sa sarili ko, handa rin naman akong lapatay. Hindi, bakit? Naglilingkod ka sa Panginoon Kristo, kung mamamatay ka, tasan ko na. Alam niyo bang nagtawas ako? Lahat ng tinawas ko ay bumalik sa akin. Alam niyo po bang nagtawas ako na may bumubulong sa tenga ko? Sabi niya, papatay niya daw ako. Kung sasabihin ko sa ibang tao, sasabihin ako krong-krong. Kung pumunta ko sa ibang doktor, di sana nasa ospital ako. Hindi po ako natutulog, takot po ako sa walang ilaw.
Yun pong ibig kong sabihin. Pag binigay sa'yo ng lolo mo ang isang paggagamot o yung matandang sinasabi sa'yo, isinali niya, 100% po yun, Kristito. Kunin niyo po ang kapangyarihan niya kung ito ay kabutihan. Huwag po kayo maglala. Shout out po. Shout out din. Baby boy. Salamat po. Yun lang po, Kristo. Mega shoutout din po. Ano ba pangalan nyo, ate? Lagi kayo nanonood sa akin. Yung baby Erjo. Yung totoo yung pangalan. Yung may laging, may unggoy po kasi dyan. Ano. Mega shoutout po. God bless po sa inyo. Alam nyo, nabubulot po talaga ako basahin yung, ano nyo, yung pangalan nyo eh. Siyensya na kasi kayo, hindi naman po kasi ako nakapag-aral eh. Yun lang po ang sinasabi ko sa inyo, sir. Kung willing kayong gusto nyo matuto at sinasabi na manggagamot kayo, humingi kayo ng tulong sa kanya dahil nahawakan. Alam nyo sir, kung nandito lang kayo sa Pampanga, mahawakan ko, madiditik ko. Kasi marami na po akong hinawakan ng tao, nadiditik ko na meron po silang ang kinakakayahan na hindi po nila mapakawalan. Katulad po bukas, magsiservice po ako. Dito din po sa Pampanga. Dati po yung una ko siyang nakita, hinawakan ko lang siya at nahimatay siya. Pero sa isang manghihilot. Magaling po siyang manghihilot. Inayawan niya na po ito. Yung sinabi sa kanya ng Panginoon Kristo, sabi sa utak ko, na siya ipagpatuloy niya pa rin ang paghihilot. Pinagpatuloy niya pa rin po ito. Bukas po ay dadaan ako sa kanila. Doon magsiservice po ako. Basta kung gusto niyo lang po sir matuto maggamot, ipagpatuloy niyo lang po ang pagdadasal. Kung ano palang pinagkaloob sa inyo ng Panginoon, wag muna kayo mainip. Darating po tayo doon. Mahigitan niyo po ang kapangyarihan ng iba na kakilala niyo manggagamot. God bless din po, Sir Cristito. Basta yun lang po ang masasabi ko sa inyo, sir. Maging totoo lang kayo sa sarili niyo. Kasi ang paggagamot po sa espiritual, katulad ko, paano ako eh, matigas ang ulo ko eh. Hangad ko yung hindi magtatawas. Ayoko rin yung puro magkukulam. Gusto ko yung mga exorcist, gusto ko yung nag-aangatan, gusto ko yung may nagtututukan ng kutsilyo o bagay na lumilipad sa ere. Yung pong gusto ko sa paggagamot, kaya ako tinanggap ang paggagamot ko. Una, ginawa ko itong, parang libangan lang. Tinanggihan ko na to 2 beses, pero hinatak pa rin ako ng kapalaran ko. Pero pinagbigyan ako ng Diyos. Pinagbigyan ako ng Pong Nazareno dahil siya may hawak sa akin. Hindi ko pa ako marunong gumamit ng cellphone. Pero meron pong record, pero wala pong record yung mga taong kumuha niyo, pero sila po magpapato. Umangat po yung pasyente, nakaramdam ako ng takot. Pagtulog ko, hindi po makalimutan yung nangyari sa buhay ko. Yung tuloy-tuloy niya po ako, binigyan niya na ako ng exorcist. Doon ko lang napatatagan sa loob ko na hindi ako dumaan sa hagdanan. Tinawid ko agad yung grade 1 hanggang grade 3 po. Yung natutunan ko na po gamitin ang lahat ng kapangyarihan sa aking puso, naging masaya po ako. May tanong lang po ako, bakit po pag may ibang manggagamot po, nababasa nila ang pangalan? May ganun pong tao, nababasa nila ang pangalan ng isang manggagamot ay isang tao. Pero, hindi po lahat ay galing sa kabutihan ng kapangyarihan. Kasi alam niyo po, mapangning lang si Satanas tuso. Unang panahon, sabi ng Salome ko, mayroon talagang mga makapangyarihan. Kasi taga-Samar po siya. Opo, totoo po yun. Nababasa po nila ang mga pangalan ng isang tao. Dahil alam niyo po kung bakit niya nababasa ang pangalan ng tao. May kilala po kung taong ganyan. Dahil sa guardian angel niya. Kaya nakausap niya yung guardian angel mo, tinatanong niya kung anong pangalan ng taong yan. Tapos sasabihin naman ng guardian angel dito sa mental telepathy niya, di ko po alam eh. Ibig sabihin po yung kapaliwanag ko sa inyo, sir. Kung kayo ay may anghel ako. Sinabi ng anghel ko, oy, ikaw, anghel, nasa taong yan, ano ang pangalan ng alaga mo? Sasabihin niya sa utak niya. Yun po yung ibig kong sabihin. Nalalaman po ng isang manggagamot kung anong pangalan. May kilala po akong ganong tao, mga pangyarihan. Pero hindi na po siya nagkagamot ngayon. O sir, makinig po ako. Yun po yun. Totoo po yun. May mga tao pong ang kinakakayahan na hindi po nag-YouTube. Hindi lang po lahat sa YouTube ay puro magagaling na manggagamot. Meron pong mga magagaling na manggagamot, sir. Ako po ay kinulam noon eh. Magandang gabi, sir. Kuya Andy, magandang gabi din. Alaska, mega shoutout sa'yo. Christian. Yun po yung Kristo.
Yun po ang pinapaliwanag ko sa inyo. Meron pong mga magagaling na manggagamot na hindi po nagse-cellphone. May kilala po ganung tao. Sila po ang hinahangaan ko. Siyempre una pa rin ng Diyos. Pero kilala ko po sila, kilala nila ako. Ibang kapangyarihan nila sa kapangyarihan na pinaglob sa akin ng Diyos. Pero kahit yung kapangyarihan nila ay gusto ko rin po yun makamtan o mapag-aralan o maibigay sa akin ng Diyos. Alam niyo po bang napakalaking halaga yun sa isang manggagamot? Mental telepathy po. Kahit may third eye ang dalawang mata natin, may third eye po tatlo eh. Dalawa sa mata, isa sa noo. Yung sa noo ay galing sa demonyo. Lahat po nakikita niya, pero may limit. Pero iba po yung third eye sa mata na bigay ng Diyos. Walang limitado po yun. Walang Martes, Biyernes yun. Yung third eye sa noo ay galing sa demonyo po yun. Yun ang sinabi ng mga matatandang manggagamot na nakilala ko. Pero totoo po yun. May limitado ang manggagamot pag may third eye sa mata, pero hindi niya po makikita. Nakangiti lang. Nakangiti si Apot ninyo sa likuran niyo po. Apo, yung mahal na santo ninyo. Matagal na po yan. Christian. Sabi ng asawa ko bata pa daw siya santo ninyo na daw ng lola. Nanay niya yan. Ilang sinasabi sa'yo, sir. Kung ipinagkakalob sa yung kapangyarihan ng mga matatanda, kunin mo. Huwag ka mag-alinlangan. Pero tanungin mo sa kanya, may talaan ka ba? Pag sinabi niyang oo, kunin mo. Bibigyan kita ng clue. Kung ikaw ay bibigyan, lahat ng nanonood sa akin, hindi lang kayo, gusto. Kung kayo ay bibigyan ng isang manggagamot, kahit hindi siya sikat, kahit hindi siya nagpapakilala sa sanlibutan, Richard, gandang gabi po, Fernando, magandang gabi din po. Papaliwanag ko sa inyo, Stoto. Kayo din po, makinig po kayo. Kung kayo ay bibigyan ng isang manggagamot na kapangyarihan, itong katotohanan at ilalabas ko, pawang katotohanan lamang. Tanungin mo siya kung may talaan siya. May libro po yun. Depende sa libro kung malaki, maliit, kung kasi laki lang ng ganyan. Pag ibinigay niya po ito sa inyo, nandun po lahat ng dasal, sa kulam, sa barang, sa aswang, sa maligno, sa duwende, sa kapre, itim na duwende, pulang duwende, puting duwende, kulay blue duwende, tanggapin nyo. Andun po lahat ng mga pangontra na tatalab doon sa mga elementong yun. Pero kung may limitado lang at wala siya sa exorcist, tanggapin nyo pa rin po yun. Dahil po yun, kayo na po ang maglalabong ng kapangyarihan nyo. Kung meron siyang medalyon, ibinigay ito sa inyo, tanggapin nyo. Totoo po yun. Kung may subo po siya, wala po siyang medalyon, mas maganda po yun. Paniwalaan nyo ako. Kung mayroon pong taong darating sa panahon na gusto nyo matuto sa paggamot, tanggapin nyo po yung subo. Yung subo po yun, pinaka-importante po yun sa mga manggagamot. Bihira na lang sa sanlibutan na mayroong subo ang isang tao kaysa sa mga medalyon. Hindi nyo po ako napapansin, di ba? Wala po akong sinusot ng medalyon. Kahit marami akong binigay ng medalyon. Yung subong puti po yun, tanggapin nyo po yun. Pero hindi po yung pwedeng kunin ng kamay. Antayin nyo pong bumuka yung bibig niya at ilalabas niya. Kinukulam po. Kinukulam ako ng kapitbahay namin kaso nagawa ako ng kasalanan sa kanya. Pero nagpagaling din ako ng manggagamot kaya lang. Simula nung hanggang ngayon, hindi pa rin normal ang buhay ko. Depende siguro nila kung pinatawad eh. Nabasa ko po sa inyo. Ano ba talagang totoong pangalan niyo? Baby boy? Yun lang po yun. Yun lang po ang sinasabi ko. Sabihin niyo po yung pangalan niya para hindi kayo. Kung hindi pa kayo pinapatawad, patawarin niyo po siya. Hayaan niyo po siya magkasala sa aking Ama na Panginoon natin. Yung pong pinakamaganda, kung bibigyan ka ng manggagamot, tanggapin niyo po yung subo niya. Kasi pag may subo po kayo, yung pong maitim na dila, exit na po ba yung sir? Maitim na dila. Kuya, ano po ba yung masasabi mo pala sa tungkol sa batong trongkulo po? Yan, Christian, yung batong trongkulo, may kanya-kanya rin kasing abilidad ng kapangyarihan. Pero ang pinakamagandang kapangyarihan, ang malakas na pakiramdam. Sobrang pinakamaganda yung sabi ng lolo ko at inang Salome ko at ni Nanay Maria Santos at ni Akira Yamada. Pinakamagaling na manghi, na manghula sa lugar nila. Pero matagalog siya, matatas siya magsalita ng Tagalog. Mong siya dito sa Maynila. Nakilala ko siya malapit sa simbahan ng Santo Niño de Tondo, Maynila. Ang pakiramdam, pag may bato ka daw, hindi ka tatanda.
Pag may sakit kang malala, cancer pa, stage 4, sumusuka ka ng dugo, kung ano-anong lumalabas na sa bibig mo, yun ay mawala. Trungkulo po kuya yung mutya na ahas po. Ay! Ahas, Christian. Ayoko nyon. Galing sa demonyo yung mga ganun. Mas maganda pa yung batong puti. Pag nakuha mo yung batong puti at binigay sa'yo ng manggagamot, hindi ka tatanda. Ang mga mata mo ay fresh lagi. Ang katawan mo ay malakas. Napapagod ka natural, pero pag natulog ka, magiging malakas ka. Demonyo yun eh. Trungkulo demonyo nga yung mutya ng ahas. Ayoko po yun. Wag mo tanggapin yung Christian. Pangit yun. Ahas yun, galing pa rin yung kay Satanas. Yun, ang totoo. Pag tinanggap nyo po yun, yung puting bato galing sa manggagamot, ikaw ng pinakamalakas na manggagamot na instrumento ng Diyos. Pero hindi mo po yung basta-basta matatanggap. Bago mo yung malunok sa lalamunan mo, iinit na para kang kumain ng apoy sa loob ng katawan mo, bumabagang apoy. Isang buwan kang di matutulog, para kang para kang nakasyabo, nakahay, o hindi ka natutulog, para kang may gamot. Pero pag na-control mo kapangyarihan na sumalib sa loob ng katawan mo, ang mata mo naman ay sobrang linaw. At ang mga katawan mo ay napakalakas. Pero tatablan ka pa rin ng mga metal o panaksak na bagay o baril. Pero malaking advantage yun. Kasi yun ang sinasabi ng lolo ko. Hindi ka tatanda at malalayo ka nito sa panganib. Mararamdaman mo ang ibang enerhiya na papalapit sa'yo o malayo sa'yo. Kahit ipikit mo ang iyong mga mata, kahit nakadilat ka at hindi mo sila nakikita, iba yung malakas na kapangyarihan sa panrinig. Malakas na pandama yun. Higit pa yun sa 100 tao at pandama mo. Kuya, meron po akong bulaklak na kawayan eh. Bulaklak na kawayan. Narinig ko na yan eh. Ang paswerte yan, naririnig ko na yan sa YouTube. Paano po ba malalaman sa sarili mo na may masamang elemento o espiritu na masamang elemento o espiritu na mamahay sa'yo? Madali lang yun, Richard Fernando. Depende rin yung unahin ko nakita, Christian. Depende lang yun. Pampaswerte yan, Diyos pa rin. Hindi ako naniniwala sa swerte, naniniwala ako sa swerte ng Diyos. Kasi pag nagbigay siya, sobra-sobra. Yung may nananahan sa yung elemento, madali lang yun, sir. Richard Fernando, takot ka sa liwanag. Pangalawa, tamad ka maligo. Kasi elemento sila, ayaw nila maligo. Pangatlo, ayaw mo minom ng maraming tubig. Ayaw mo rin magdasal. Pag nagdarasal ka, tinatanggal nila sa utak mo. Ayaw ka nila panalangin. Pang-apat, panglima, ayaw ka nila pinakapakiusap sa mga taong mahilig magdasal. Gusto nila sa mga demonyo, mga tao, mga lasinggero, mga adik, mga ganyan. Yung mga masasamang tao, gusto nila. At mainitin ang ulo mo, magagalitin ka. Naabrodo ka pag nakakarinig ka ng ingay. Gusto mo yung mga tugtog ng mga kakaiba, yung hindi tungkol sa Diyos. Okay lang naman makinig tayo sa mga disco-disco, yung parang gusto mo yung yung katawan mo, energy sa mga kamunduhan. At tinutokso ka manood ng kung ano-anong kalaswaan. Yun po yung may mga elemento. At hirap ka matulog at parang may sumasakal sa'yo. Doon mo maintindihan. Pag gusto mo magdasal, pinapatulog ka nila. Pag ayaw mo naman matulog, pag gusto mo matulog, ginigising ka nila. Pag matutulog ka na, ayaw ka naman nila patulogin. Baliktad. Yan po. At kumakain ka, hindi ka naman tumataba. O kain ka ng kain, mabilis ka naman pumabusog. Baliktad din po yun. Pag dinadasalan mo pagkain mo, parang walang panlasa. Mapakla. O basta walang lasa. Hindi ka nabubusog, kain ka ng kain. Yun po yung may nananahan na mamahay sa iyo. Sinagot ko na po yun, Sir Richard. Depende po yun sa mga magkukulam. Basta yun lang mapapayo ko sa inyo. Kung mayroon po magbibigay sa inyo ng isang maggagamot, tanggapin niyo po yung subo niya. Pag siya mamamatay na, hindi niya naman po yung matatanggal hanggang hindi pa siya namamatay. Yung subo po niyo, napaka-importante po sa isang maggagamot yun. Kung bakit mo mararamdaman na kakaiba ang nasa harapan mo. Kahit hindi siya nagpapakita. Aanuhin mo yung mga mata mo, kung hindi mo naman nararamdaman kung anong gagawin niya sa'yo. Hindi lahat po ng third ay bukas. Minsan nagsasarado to. Hindi ka templo ng Diyos o hindi ka Diyos.
ipagpatuloy ko po ang kwento ko po. Yung white lady po na ikausap ko po sa telepathy sa utak ko po. Better po, pangalan niya ay di ko akalain na gawa ko yun. Yun nga po ang sinasabi ko sa inyo, Sir Cristito. Yun pong ibig kong sabihin. Kung tanungin nyo po yung angkan nyo, kung meron po kayong manggagamot simula sa nanay nyo, kung buhay pa, lolo nyo, tatay nyo. Kung sino po ang manggagamot sa angkan nyo, pinsan nyo, basta kadugo nyo po siya. Meron po kayong dugong ganon. Yun po ang sinasabi ko minsan sa pasyente ko na minsan may ginamot po ako na sinabi ko sa kanya, ikaw ay manggagamot ang angkan mo. Magtanong ka sa mga kalahi mo, sila ang makakalam. Totoo nga. Kasi bakit ko nasabi? Dahil nakita ko sa mga mata niya yung liwanag ng manggagamot. Minsan nakikita ko yung liwanag ng manggagamot na mambabarang o makukulam. Minsan di ko po sinasadya yun. Sinasabi ko lang katotohanan. Kung yung telepathy nyo, habang po ako ay natutulog, opo, bumubukas po ang mental telepathy natin ng spiritual. Sir Cristito. Kaya tanong nyo po kung meron po manggagamot ang lahi nyo. O pwede po yun. Lalo kung masalinan kayo, kunyari matanda na po ako, maibigay ko sa inyo kapangyarihan ko, lalong lalakas po yung mental telepathy nyo. So, may tagal pa akong mamamatay daw, sabi ng mga anghel ko eh. Nagising lang ako ng 10 oras ng gabi. Ang gawin nyo po, manalangin po kayo pag nagigising po kayo ng 10 oras ng gabi. Magdasal po kayo ng Ama namin o kaya sumasampalataya kayo. Sabihin nyo sa Diyos, gusto nyo po matulog at uminom po kayo ng tubig at bugan nyo po ng 3 amin lang to. At inumin nyo itong tubig nito para makatulog kayo at yung kaluluwa nyo ay makatulog ng mahimbing. Yun lang po mapapaya ko sa inyo. Apo, kuya, teka lang. Kailang Christian ha. Sir, pakabuhay na nga pala. Buhay na pala. Si Jesus, may nag-text pa. Ano to? Opo, ngayon ko nga po ako, minsan lalo na po pag nagdarasal ako, pinapatulog ako or pinaantok ako. Paano po mawala yung ganun po? Sir Richard, paano po mawala yun? Punta po kayo sa mga manggagamot na marunong magtanggal ng mga bad spirit o linisin mo ng kaluluwa nyo para makatulog po kayo. Taga saan po ba kayo, Sir Richard Fernando? Kung malapit lang kayo, kakalasin ko po yan para makatulog kayo ng mahimbing. Kuya, kung magtatawas po ba ay manggagamot di po ba yun? Kasi, kuya, yung pagtatawas po ba manggagamot din po ba yun? Kasi lola ko noon nagtatawas siya nung gamit niya ay bigas at tubig. Manggagamot din po yun. Pag marunong po magtawas ang isang tao at binigyan ng lehitimo ng aking ama ng Panginoon Kristo nating lahat, ay siya'y manggagamot din, Christian. Ibig sabihin, manggagamot din pala ang lola mo, siya isang magtatawas, malaking antas po yun sa paggagamot. Importante po ang pagtatawas sa paggagamot. Para pong mga kasama ko, tsaka yung ulo ko, sa likod ko, yung mga buhok ko, parang hinihila. Naliwanagan na po ako. Yun po, Cristito. Basta't yun po, pag nakaano po kayo nyo, tanungin nyo po muna yung angkan nyo. Tapos po ang gawin nyo, bago kayo matulog, magdasal po kayo ng Ama namin, Abaginong Maria, kayo sumasampalataya kayo. Tapos siarap nyo po sa altar yung tubig nyo, kaya bugahan nyo ng 3 amin. Tapusin nyo muna yung Ama namin, sabihin nyo sa Panginoon Kristo, na kayo ay basbasan at makatulog ang inyong kaluluwa at isipan. Tapos bugahan nyo po ng 3 amin yung isang baso nyo tubig o kalahating baso. Yung kalahati po, basta isang baso. Kung hindi nyo po maubos, huwag nyo pong ubusin, tapos kinabukasan, inumin nyo po yung kalahati. Matulog. Kung mga magising naman po kayo ng alinlangan ng oras, yun pong inumin nyo para makatulog po ang kaluluwa nyo. Kasi po nananahan sa inyo ang mga masasamang elemento at espiritu at ginigising niya po kayo. Yun po ang totoo. Tagan may Baysiya ka. Malapit ka lang pala, Richard Fernando eh. Taga Pampanga po kami. Malapit po kami. Medyo malayo kami sa SM San Fernando. Christian, ang lola mo ay manggagamot. Isa ito magtatawas, ibig sabihin, ang bigas at tubig ay ginagamit niya pa rin ng kalinisan na trigo. Siya ay binigyan ng karunungan ng aking ama. Opo, kuya. Gumaling naman po ang tinawas ng lola ko noong tapos ng ibon, kuya. Lumapit sa kanya sa baston niya, lalo na po mga aso po.
biglang umamo sa kanya, kuya, pati yung mga palaka, kuya. Ang kapangyarihan niya ay kalikasan, kasi ginamit niya po ang tubig at bigas. Ibig sabihin, ang kapangyarihan na pinagkaloob sa kanya ng Panginoong Jesucristo, ang lola niyo ay Christian, ang kapangyarihan niya ay isang galing sa kalikasan. May diwata po kasi sa tubig, may diwata sa lupa, may diwata sa kalikasan, sa mga puno. Kung ibig sabihin ang kanyang katawan ay gumagamit ng bigas at tubig, meron po siyang galing sa mga palay, o pwede po yun. Yun ay galing sa kalikasan. Magandang kapangyarihan yun. Bakit hindi mo kunin sa iyong lola, Christian? Malay mo, meron siya natitirang aklatan, dasalan. Sayang din yun. Kung pumunta ka dito sa amin, pagdating mo galing Australia, basbasan ko para may translate sa'yo. Walang problema sa akin yun. Sayang yun. Yung kapangyarihan yun, bihira. Di ba sabi siya maraming manggagamot at na hindi lang sa YouTube, marami akong kilala na magagaling manggagamot. Pero matatanda na sila, retired na sila. Okay po, sir. God bless po. Walang anuman sa iyo, Christian. Cristito. Tanong ko lang po, nanaginip ka ng mga patay sa sementeryo, tapos wala kang takot na nakipag-usap sa kanila at namigay ka pa ng hiling niya. Ano po ang ibig sabihin na iyon? Namigay ka po, diba sabi niyo po, tanong ko lang po, nanaginip ka ng mga patay sa sementeryo, tapos po wala kang takot na nakipag-usap sa kanila at namigay ka pa ng hinihiling nila. Ano po ibig sabihin yun? Talaga nahihirapan ako basahin yung pangalan mo yung baby boy. Bakit hindi niyo po kasi sabihin yung pangalan niyo para sasagutin ko muna to si baby boy. Yung nanaginip ka sa sementeryo at wala kang takot nakipag-usap sa kanila at namigay ka pa ng hinihiling nila. Anong ibig sabihin yun? Ang ibig sabihin yun ay sila ay naghahanap ng dasal, ikaw ang pinapanaginipan nila at ipagdasal mo daw sila. Kung hindi mo na alam ang kanilang mga pangalan, sumalangit daw ang kanilang mga kaluluwa. Sabihin mo sa Panginoon Kristo, idasala mo siya ng isang ama namin, ay dalawang ama namin, 3 sumasampalataya at isang Aba Ginoong Maria, na sana'y pakinggan ang iyong panalangin. Yun po. Erejo. Yun lang po ang masasabi ko sa inyo. Dasalan niyo po siya ng 2 ama namin, 3 sumasampalataya at isa pang Aba Ginoong Maria, at ibigay mo ang kanilang kahilingan, ang panalangin. Yun pong hinihintay nila sa iyo. Yun po yun. Naiintindihan nyo na po, baby boy, Erojo. Pinaliwanag ko na po kayo Magdasal po kayo ng 2 ama namin, 3 sumasampalataya at Aba Ginoong Maria, at sabihin mo sa mga patay na sumalangit daw ang kanilang kaluluwa sa pangalan ng aking Ama na si Jesucristo, Jesus Nazareno. Dahil yun ay kapayapaan. Ay po, magandang gabi po, Christian Mark. Opo, kuya. Teka lang po, question mark. Sagutin ko lang si Christian. Opo, kuya. Meron pa nga siyang kwintas na laman. Kwintas na laman ay tubig. Nag-iba po ang kulay. Tapos sabi sa akin ng lola ko, noong kapag bumubula yon, tubig ay may panganib. Tama! Maganda kapangyarihan ng lola mo. Totoo yung Christian. Mega shoutout sa iyo, taga Australia. Bakit hindi mo kunin Christian? Yung pag bumubula yon, ibig sabihin may panganib ang buhay ng isang tao sa paligid niya. Bakit ayaw mo kunin sa lola mo yung kwintas? Sabi ko nga sa'yo, pag dumating ka rito, ay paspasan ko. At malaman ko ang kanyang kalakasan kasi madidetect ng kanang kamay ko yun. Yung kapangyarihan minsan, kahit nararamdaman ko, kailangan ko pa rin siya mahawakan at marinig kung anong sinasabi ng kanyang puso. Maganda kapangyarihan yun, sayang. At tingnan mo kung meron pang talaan. Yun lang. Don't you remember, wala ka pang nabang upload po? Naggamot po ako kahapon tsaka kanina, kaso hindi pa ako nag-upload. Pero may service po ako, question mark, bukas. Baka makapag-upload po ako. Kasi busy po ako sa Healing Linggo po kasi ngayon. Kaya maaga po ako nagdarasal at mahaba po yung dasal ko, mahigit 2
Diba, 2 araw at kalahati akong hindi kumakain, kaya hindi po ako kumukuha ng video. Yun po yun. Pero bukas meron. Opo, ganun po ba? Baka may nanirahan dito sa boarding house namin. Sa boarding house ka ba nakatira? Kaya ka na naging mo sa sementeryo? Sir, meron nga dyan mga patay. Ipagdasal mo daw sila. 2 Ama namin, 3 sumasampalataya at Abaginong Maria. Hilingin mo sa Panginoon Kristo na sumalangit ang kanilang kaluluwa at kumuha ka ng holy water sa simbahan at humingi ka. Wala naman pong bayad yun. Basbasan niyo po ang boarding house niyo. Nasabihin mo lang, sumalangit nawa ang kanilang kaluluwa. Siya'y nawa. Huwag ka magsasalita ng amin dahil sila ay pinagana mo. Tapos mag-sign of cross ka ng 3 beses. Yun lang po yun. God bless din po sa iyo, sir. Naway marami ka pang matulungan kagaya namin. Po, sir. Bigyan ka nawa ng aman sa malusog na panangatawan. Salamat sa iyo, Christine. Ano ba? Kamula ka doon sa pangalan mo eh. Cristito. Maraming salamat sa iyo. Ganon din sa iyong pamilya at God bless din sa iyo. Pagpalain ka ng aking Ama sa langit at ganon ang mahal na pong Jesus Nazareno at naway basbasa tayo at ganon din sa iyong pamilya. God bless din po sa inyo. Nakita ko noon nung kuya kulay yellow, minsan na green at blue ang kulay ng tubig. Christian, sabi ko sa iyo, maganda yon. Kung buhay pang lola mo, kunin mo yung kwintas, dali mo sa akin at basbasan mo, ay babasbas ako sa tamang panahon. Kung para sa iyo yun at nakatalaga pa sa iyo at pinaalala sa iyo ng lola mo, kunin mo. Huwag ka magalala, kaya mo. Malalaman mo yung panganib at malalaman ko paano kakayahan yun sa panahon na mahawakan ko yun. Bernadette, mega shoutout sa iyo, Bernadette. Musta na po, kuya? Okay lang. God bless din sa iyo. Yun lang po yun. Naunawahan niyo na po yung sinabi ko kanina, yung 2 Ama namin, 3 sumasampalataya ka, kahit English, Tagalog, tapos Abaginong Maria, tapos sabi mo sa Panginoon na sumalangit ang kanilang kaluluwa at tanggapin niyo po sila sa inyong tahanan at basbasan mo sila ng holy water. Pero magbukas ka ng kandila. Pero kung di ka naman Katoliko, kailangan mong gawin yun. Magbukas ka pa rin ng kandila para ito yung liwanag ay maging liwanag sa kanila. Yun lang po yun, baby boy. Baby boy. Welcome po, sir. You're welcome din po. Kaya yung iba gustong-gusto matutong kaya sabi ko sa inyo, mahirap maggamot. Kala nyo, biro-biro lang. Pag hindi nyo natapos yung pagdarasal nyo, pati pamilya nyo, mapapahamak pa. Ewan ko ba sa'yo, pag gusto-gusto matuto. Alam nyo ba, tinalikuran ko na to 2 beses, pangatlong pagkakataon na to, huling pagkakataon na lang. Pero, tinulak pa rin ako ng kapalaran ko. Kaya bago ako naggamot dito sa Pampanga, na hindi pa ako nag-YouTube, sinasabi na sa akin ng Panginoon niya, maraming taong magkagamot. May nag-live lang kasi kanina. Pasensya na kayo. Tambay na lang ako dito. Sir, habang nasa trabaho, kailan ko po kaya kayo mag-online? Anong araw po? Minsan lang kasi ako mag-online, sir. Kasi wala po kaming wifi. Basta yun lang po masasabi ko sa inyo, Christopher. Kung gusto niyo lang po talaga matuto sa paggagamot, nakakita kayo ng mga tao na magtuturo sa inyo, tanggapin niyo po yun. Huwag po kayo magkalala. Sa iyo naman, Christian, kung namatay ng lola mo ng 2010 pa, meron pa siyang hawak na laging rosaryo, kulay blue o brown, hanapin mo, baka makita mo. Kasi minsan yung kwintas, Christian, paniwalaan mo ako. Yung kwintas ko na si Magnetico na tinatawag ko minsan, ang mayari nyo ni 80 years na patay. Minsan hindi nakita yon ng kanyang anak at mga apo. Yung binigay ito sa akin, bigla ito nagpakita sa mahal na Santo Niño, nakasabit. Nagulat sila. Pero walang kailanman na sumabit doon. Yun ay nakatalaga. Malay mo, subukan mo. Bumalik ka doon sa lola mo, magkalkal ka doon, malay mo may makita ka pa. Kunin mo, sayang din yan kung ito'y laging ang dinadasalan at inalagaan. Yun lang.
Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nag-subscribe din sa akin, gano'n din sa inyong lahat. At huwag niyong kalimutan sa Facebook page ko na Tatak Albularyo, paki-follow na rin on Facebook page ko. Kagagawa ko lang 'yun, eh, wala pang isang buwan. Salamat po, madalas naman po kasi ako nananaginip ng mga patay, ang di ko lang maipaliwanag bakit di ako takot sa kanila. Yung iba kilala ko, yung iba hindi. Ang takot ay dapat minsan ay gamitin natin. Ang takot ay hindi dapat maghari sa ating buhay. Natural lang po tayong matakot. Pero kung napapaglabanan nyo naman po ang takot nyo, ibig sabihin malakas po ang spiritual nyo. Malakas po ang pananalig nyo sa Panginoong Kristo. Pero sinusubukan pa rin tayo ng kalaban natin. Kahit ako, kahit nga ako naggagamot na araw-araw at araw-araw na ako nagdinadasal, araw-araw din akong inaatake ng mga kalaban ko. Lagi po ako nanonood sa video mo. Salamat sa mga share at sa lahat. Maraming salamat po. Maraming salamat din po sa pag-subscribe nyo. At meron po akong ginawang Facebook page po. Ang pangalan ay Tatak Albularyo Apo Andiel. Paki-follow na rin po. Lahat po ng mga nanonood dito, kung gusto niyo po mag-follow din sa Facebook page na ginawa ko, paki-share na lang po. Kasi alam nyo kung bakit gusto ko maggamot. Dahil binigyan ako ng pagkakataon ng Diyos mabuhay. Yung po ang totoo. Masarap po maggamot, pero minsan nakakainis. Yung iba wala naman pong sakit, dala lang ng emosyonal. Kahit sinasabi nila na kinukulam sila, hindi naman umiinit yung stick, ayaw nilang maniwala. Sinabi ko nga sa kanila, bakit galing na ka na sa mga ibang manggagamot, hindi ka pa rin nila mapaggamot, sabi daw malakas. Dahil hindi naman malakas. Wala talagang nasa loob ng katawan mo. Kung hindi dala lang ng emosyonal. Minsan, yung ibang mga YouTuber na nakikita ko, pinapahiya nila yung pasyente na wala daw sakit, ganyan. Ako, marami na pong sumubok niyan dito. Kinakausap ko lang po sila. Inaalis ko po kung ano man po nasa loob ng kaluluwan. Lahat kinakausap ko na lang po na maayos. Sinasabi ko lang na lagi kayo magdasal, alisin niyo po pag-isip. Minsan, iniwan po ng kanilang pamilya, asawa, dala ng emotional stress. Nababaliw sila, pero inalilan sila masamang espiritu. Pagkatapos ko po yung dasalan, umaalis po at binabalik ko sila sa pananalig, pinalalakas akong loob. Ayaw ko kasi po mag-judge minsan. Kaya napapansin niyo ako, mabusisi ako magtanong. Tsaka nga po yung magpapagamot na lalawagin rin po ng ano yun eh. Nagpas po yun ng Lumbak, Quezon. Gusto niya pumunta sa akin. Galing na po siya sa mga sikat na mga manggagamot sa YouTube. Nag-online na po siya. Inubos niya na po manggagamot. Sinasabi po daw na 6 na mangkukulam, 3 aswang, marami pa mga elemento at tinawa na siya. Sabi ko magbayad ka. Kasi ang pera madali lang naman kumita. Bakit tayo mo bayaran dahil nahawakan ka naman nila? Nagpagamot na siya, wala pa rin. Tinanong ko, baka may stress po talaga kayo at meron kayong problema, kaya hindi kayo nilulubayan ng mga masasamang elemento at espiritu. Wala naman daw, maayos naman ang trabaho niya. Baka hindi naman po talaga kayo kinukulam o baka sinasapian kayo ng mga masasamang espiritu at hindi na po kayo nagdarasal sa Diyos. Yun lang, hindi niya alam. Sabi ko nga, ayaw ko kayong gamutin sa online kasi ang dami na pong humawak sa inyo, hindi po kayong gumagaling. At sa dami nyo ng perang ginagastos at hindi pa rin kayo gumagaling. Subukan nyo dumayo sa amin at mahawakan ko kahit malalaman ko ang katotohanan kung meron ba talaga nakasabi sa inyo. Binayaran nyo sila tapos inayawan kayo. Ako hindi ako sumusuko. Sumusuko lang ako sa tao pag alam kong wala nakasapi. At ipinapaliwanag ko kung bakit sila nagkakaganito. Hindi ko sila inayawan. Umaayaw ako, sinasabi ko wala kang sakit. Sinasabi ko lang naman ng totoo, kung may sakit ka dapat iinit ang stick. O hindi ka makakatingin ng diretso sa aking mga mata, lalo pag hawak ko ang kanang kamay mo, kaliwang kamay mo. Yun lang ang sinasabi ko sa pasyente ko. Tsaka nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nanonood sa akin din at saka nag-subscribe. Mahigit 2,000 na po ako. Tsaka yung wala pang isang buwan yung Facebook page ko, umabot na rin po ng 100. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa akin at maraming salamat po. Sana itong COVID-19 na matapos na sa pagkabuhay ni Jesus at ang buong pamilya natin at pamilya nyo ay magkaroon ng masasaya at malusog na pamilya at ang mga pamilya nyo po ay maging maayos. Yun lang po at maraming salamat sa inyong lahat.
Ako nung 3 hospital pinuntahan namin nung walang pending tapos kumain ka, wala namang lasa. 'Pag wala pong lasa yon, baby boy, ibig sabihin po may nagdarasal po sa inyo o meron nasa loob ng katawan niyo. Iba po yung may dasal sa healing water. Minsan subukan niyo po, 'di ba nanonood kayo sa akin, 'di ba meron po akong nilabas sa YouTube channel ko. Subukan mo uminom ng walang dasal at subukan mo yung may dasal. Gayahin niyo lang po at manalangin lang po kayo. 'Pag yun po ay mapait, meron po nagdarasal sa inyo. 'Pag yun po ay lasang matamis at parang parehas tayo. 'Pag yun po may 'pag matamis po yun, ibig sabihin tumalab po yung healing water sa inyo. Pero 'pag mapait po yun at mapakla, may nananalangin po sa inyo. Medyo mataas po ang dasal niya kaya kailangan niyo pong uminom ng maraming tubig. Meron po akong ginawa niyan sa YouTube channel ko. Ang pamagat po niyon panalangin muna tayo bago healing water. Kasi kailangan mo muna manalangin bago mo inumin yung healing water para mas malakas ang bisa kaysa inumin mo. Mahirap po kasi gamitin ng mental telepathy sa utak eh. Diretso po yung dasal doon sa may tubigan. Ang pinaka-importante po kasi sa paggamot na personal mo siya mahawakan. Mas mabisa po. Kasi nakatingin yung mahal na Santo Niño. Kasi po sa paggagamot, kailangan po talaga ng matinding pananalig at pananampalataya. Kaya nga po paulit-ulit ko sinasabi dito yan sa aking pagla-live minsan sa paggagamot ko eh. Hindi po ako naniniwala na 30, 40 mong kukulang. Patay ka na po. Boboto balat ka na. Ang duwende nga eh, na itim, puso eh. Hindi ka naman niya sasaktan kung hindi ka man nakasagi sa kanya. Kaya niya po mag-10 boses eh. Lalo yung duwendeng pula po, mas magagalitin po yun. Kaya po nila mag-40 boses. Magsisinungaling po yun. Eh yung mga demonyo nga po, kaya nga nila magboses na iba-iba pong lengguwahe. At sasabihin po nila na kinukulam ka. Hindi lang po pakiramdaman, kailangan gamitin mo pong lahat ng kapangyarihan na pinagkaloob sa'yo ng Diyos. O yung mga medalyo na binigay sa'yo. Kailangan ma-translate nila ng ganong kabilis sa utak mo na nagsisinungaling na sa loob ng katawan nila. Ganun pong paggagamot sa spiritual. Di ba sinabi ko sa inyo, marami mong gagamot po na hindi sikat. O katulad ko na nag-YouTube, na hindi po sila nag-YouTube. Pinaka-importante sa paggagamot, pagtatawas, paghihilot. Yung iba nga lang po, hilot lang po yun. Madali lang po pitikin yung mga balikat nila, gagalaw na po. Pero 3 years, 7 years po. Pero may gamit po spiritual yun. Pero kung gagamitin mo sa spiritual na healing hand na mayroong dasal, gumagalaw po yun. Minsan ginagawa ko na lang po yung mabilisan kasi nasanay na po ako yun. Pero yung iba nyo sasabihin, kinulam po yun. Pero ako hindi ako naniniwala, basta-basta sa ganun. Sabi nga sa akin ng albularyo, sir, marami pang pagdadaanan ng anak ko. Sabi nga sa akin ng albularyo, sir, marami pang pagdadaanan ko. Pagdadaanan ko. Kung sinasabi niya, sir, na ikaw ay isang marami ka pang pagdadaanan ko, isa ka ng kanang ganap na heart healer, ibig sabihin manggagamot. Totoo yun, marami ka pang pagdadaanan, sir, bago mo makuha ang kapangyarihan. Ako nga, sir, inabot ako ng 1 taon at 6 na buwan bago ko natanggap lahat ng kapangyarihan na pinagkaloob ng Diyos. Bago ako dinala rito sa Pampanga, dinaan pa ako sa panaginip ng Pong Nazareno eh. Bago ako sumakay ng bus, pinababa niya pa ulit ako. Parang may kumusap. Pinabili niya pa ako ng rosaryo sa Quiapo. At lagi ko daw suotin yun. Para kasama ko daw siya palagi. Yun ang sinabi niya sa akin. Di ako naman, sinunod ko lang. Pero yung rosaryo niya, minsan hindi ko sinusuot. Kasi nangangati minsan ng balat ko. Pero minsan sinusuot ko po yun. Pero marami ko na pong nagamit yun ilang beses na sa paggagamot. Basta't marami pa talaga, sir, pagdadaanan sa paggagamot. Hindi lang ganun kabilis. 1 buwan ka pa papayat, 1 buwan ka pa magkakaroon ng eye bag, 1 buwan ka rin di makakakain, 1 buwan ka rin di makakatulog, 1 buwan ka rin atakihin. Talaga naman, sir eh. Marami po kayong pagdadaanan, sir. Hindi lang 1, 2,
3, maabot pa. Marami akong kilalang manggagamot, sir, sa lola ko, sa lolo ko, na inabot sila ng 3 taon bago nila nakumpleto ang kapangyarihan nila. Porket nakakagamot ka lang ng isang mangkukulam, nakakapagpalayas ka na at nakakausap ka na, sabihin magaling ka na. Ang kapangyarihan, sir, kung talagang kinukulam ang isang tao, kaya mong daluyin ng kuryente o anong kapangyarihan sa 2 daliring mo. Kahit ano pang mahawakan mo, bakal man ito, pako man ito, palito man ito, papel man ito, dumadaloy ang kuryente doon habang dinadasalan mo para kunin ang nananakit, nagpapasakit na espiritu sa loob ng katawan ng taong ito. Hindi binabasehan doon, sir, yung iba sinasabing papel lang ang ginamit, posporo ang ginamit, stick ang ginamit. Kahit gamitin mo po yun, kung hindi naman sila kinukulang, wa-effect po yun. Kahit gamitan mo pa ng cross. Pag may sanib po talaga may kulam, iinit po yun. Lalo po na may dasal po ito. Hindi doon binabasihan. Pero ang pinakamagandang gamitin minsan, ang palito at saka yung stick. Mas lalo yung cross, mas mainit po yun. Pag may sanib po ang isang tao, may kinukulang. Talagang liliyab po yun. Lalo pag tuloy-tuloy po pinagdadasal. Meron nga akong dating ginamot umuusok yung cross Marami po magpapatotoo nun. Yung po ang totoo. Kaya hindi po nababasihan doon sa kung ano mang gamit ng isang manggagamot. Kahit balahibo pa. Minsan, nakiusap ako sa Panginoon na naggagamot ako. Lahat ng nakita ko doon sa YouTube na hindi pa ako nag-YouTube, first time ko mag-YouTube, hindi ko sukat akalain pala sa YouTube, marami pa namang gagamot. Pati sa Facebook page, kasi hindi naman po ako gumagamit ito, inudyo ka lang ko ng taong simbahan Nakita ko gumagamit sila ng posporo, gumagamit sila ng stick, gumagamit sila ng cross, gumagamit sila ng balahibo. Minsan din na naginip ako na magkakatotoo yun. Minsan hindi na naginip ako na magkakatotoo po yun. Hindi pa naginip sa totoong buhay. Panaginip lang po ba? Mangyayari po yun. Hindi pa ngayon, mangyayari yun. Nangyayari din po sa akin yun, sir. Nananaginip ako, parang totoo. Pero panaginip lang pala. Pero nangyayari din po, makalipas ng 6 na buwan, 2 buwan, nangyayari po yun minsan. Maraming salamat nga, sir. Maraming salamat din sa iyo. Kuya, nawala po kanina Hindi ko tuloy narinig yung sagot mo sa akin Huling tanong ko. Ang sabi mo sa akin kanina, yung lola mo ay namatay ng 2010. Meron siyang hawak na laging rosaryong kulay blue ay brown. Sabi ko, kunin mo siya. Pumunta ka doon sa lugar nyo, doon sa lola mo, tingnan mo kung meron pang baka may magpakita sa'yo, kwintas man ito ginagamit niya, kung talaga nakatalaga sa'yo, magpapakita sa'yo. Walang makakakuha sa'yo nun. Alam ng lola mong hinahanap mo yun. Malalaman niyang puso mo. Ipapakita niya to para sa'yo. Kunin mo, pag nakita mo, pumunta ka sa amin, pagdating ng panahon, babasbasan ko at alamin ko pang totoo niyang lakas kapangyarihan kung anong pagkain niya at ibibigay ko sa'yo. Yun lang may tutulong ko sa'yo, Christian. Maraming salamat po. Opo, yun lang po. Minsan nananaginip din ako parang totoo, pero yun pala hindi naman, panaginip lang, pero totoo. Nangyayari din sa akin. Sa akin nga po, days lang po nagkatotoo. Minsan nanaginip po ako ng aso, maitim, tsaka maputi. Opo, minsan nangyayari din sa akin yan. Yung mahal na araw nga po yung Biyernes tanghalin tapat, hindi pa patay Papa Jesus Nakaidlip siguro ako mga alauna. May kumagat nga po sa aking aso sa paa ko Pero nakapagdasal ako Kung minsan po nakakatulog ako, hinatake ako ng demonyo. Totoo po yun. Kinabukasan po may barkada po akong may balak na maitim sa akin na awayin kami. Ibig sabihin po yung mga panaginip nyo, pag may aso po, maitim, kumanda ka, may panganib ang buhay mo. Pula, ganun din po. Puti, meron kang magkakaroon ng kaibigan, yun ang magtatanggol sa'yo. Share ko lang po, basta't po ako noon sa dagat, may bigla akong nawakan na buto. Kamay na bata. Ilang months later na dagat pa rin, picture naman ni Sir Santo Niño. Pero binaliwala ko ng ano kayang ibig sabihin nito.
Baby boy, di ba lalaki ka po, sir? Lagi ka po nananaginip ng ganon-ganon, reincarnation po yon. Ibig sabihin, ang yung ninuno ay meron pong may lahing manggagamot. O may angkan po kayong babay lang na hindi na po alam ng tatay at lolo mo. Ibig sabihin po, yung kaluluwa nyo ay naglalakbay. Ibig sabihin po, may angkin kayong kakayahan na makasagap ng ganon. Hindi nyo lang po ito magamit. Totoo po yun. May ganon pong tao. Hindi nyo lang po kaya gamitin ng inyong kapangyarihan. Pero, minsan nangyayari po yung panaginip nyo. Lagi ko lang po kayo magdasal bago matulog. Tapos, lagi lang po kayong manalangin at ipagdasal nyo po yung mga panaginip nyo. Meron po kayong angkin na kapangyarihan na pinagkaroon ng Diyos sa inyo na hindi nyo magamit. Totoo po yan. Kung bakit po kayo nananaginip ng ganyan. Bata pa ako noon, 14 pa lang ako noon. Pero kaso, yung bata pa ako kayo, katulad ko rin, yung bata po tayo, mabait tayo. Yung tumanda na po tayo, marunong po tayo magsinungaling, kaya humihina po yung kapangyarihan natin. Pero kung minsan nagdadanasan nyo pa rin po yung panaginip ng baby boy, basta tilang mapapayo ko sa'yo, lagi ka pa rin magdasal, manalig at manampalataya. Yun lang po at maraming salamat po. Kasi nananaginip kayo lagi. Basta yun lang po masasabi ko sa inyo, ha. Hanggang kaya ko pang sagutin at marami pang karanasan sa lola ko, yun, masasagot ko po ang tanong nyo. Hanggang sa muli po. At nagpapasalamat ako sa mga nanonood sa akin. Mega shoutout sa lahat po ng nanonood sa akin. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Taga Japan, Australia, Canada, Macau, Tarlac, Cavite, Batangas, Saudi, Toronto, Canada. Mega shoutout po sa inyo. Maraming salamat at bukas po ay magsiservice po ako maggamot. Pero naggamot po ako kanina, hindi ko na po kinuwanan. At maraming salamat po sa lahat na nag-subscribe nito at ganoon din po sa iba. Oo nga po, puti daw po yung aso. May mabait daw po na kaibigan pag may balak daw po. Di maganda yun ang sinabi sa akin ng mama. Tsaka yung ahas daw po, saka nahulog. Ibig sabihin po yun, sir, ang buhay nyo ay lagi po nasa panganib. Meron po kayong kasama kakambal sa panganib, pero ito'y mawawala naman po kung lagi po kayo magdarasal bago matulog at bago gumising at bago magtrabaho. Paalala po sa inyo yun. Kaya nga labay sabi ko nga sa inyo, Kristo to, kung kayo ay mayroon ang kinababay lang sa panahon nyo, tanungin nyo po ang pamilya nyo at lolo at lola nyo, kamag-anak nyo. Baka meron pong makakasagot sa tanong nyo. Kasi, meron po kayong ang kinakakayahan. Ganon din po sa iyo, baby boy. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po sa inyong lahat. At pagpalain nawa kayo ng Panginoong Kristo at ganon din po sa inyong pamilya. At maraming salamat po sa pag-subscribe. At maraming salamat po sa lahat ng nanonood at nagtitiwala sa paggagamot. At muli po kung magpapaalam na sa inyong lahat. At pagdamutan niyo po ang lahat ng aking nasagot ng aking maabot makakaya. Maraming salamat po. Okay po, matanong ko po. Magtatanong po ako. Maraming salamat din po. Sige po, magtanong po kayo. At God bless po sa inyong lahat. At mega shoutout. At magandang gabi po sa inyo. At pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo. At ganun din sa iyo, Christian. Mabuhay din ka dyan sa Alaska. Maraming salamat at God bless. Buksan